From Bataan, ito mga bro, TMX 155. From Bataan po ito. Kung maririnig nyo ay magaspang ang kanyang andar. At ito po ay minsan lang naibaba. Mga isang linggo pa lang ay ibinaba daw ito at pinalitan ng spring kick. Kaso ang problema dito, ang andar niya ay napakagaspang, maingay na rin. Tapos naglalawa na rin ng langis yung kanyang clutch. Yan. Makikinggan po ninyo mga bro, ay napakagaspang, maingay na rin itong makina niya. So ang gagawin natin dito mga bro ay nagdesisyon si kabro from Bataan na ipapa-refresh niya itong makina niya. Papalitan natin ng yung sigunyal bearing. Yan, tignan natin mga bro at babaklasin natin itong makina pagkalipas lang ng intro. So ayan na mga kabro, naibaba na po namin yung makina. Ayan, binabaklas na ni brother Lito Velasco at ni brother Joby Kianan. Yan. Okay, kung makikita nyo dito mga bro, ay check natin yung cylinder block. At makikita naman natin dito na parang standard pa yung kanyang piston. Yan, makikita pa natin yung serial number niya na KB5. Yan, standard pa at goods pa naman mga kabro. Yun. Standard mga kabro yung kanyang cylinder block. Yan. So tuloy natin to mga bro. Pakita ko sa inyo mamaya pag nabaklas na. Okay mga kabro. Ayun na po, nabaklas na po yung makina ni boss from Bataan. Yan. Tapos may dumating si Uncle from Villasis naman. Si Uncle from Villasis. Ito po yung motor niya. Kaliskis type na naka-repaint na to mga kabro. Kintabo, Ferrari. Pati makina naka-repaint. Yan. Pandarin muna natin to para marinig natin yung andar niya kung bakit dinala dito ng Uncle. Yan, pandarin muna natin to. Di ba nakakambyo Uncle? Ay, hindi. Tarin muna natin. May tama na yung connecting rod nito. Yan, patayin na natin. Para lumamig at babaklasin din namin ito. Shoutout po kay Uncle from Villasis. Ano pangalan mo Uncle? Nanagad mo? Ali Evangelista Busing. Ali. Ali Evangelista. Ayan po si Uncle. Si boss from Bataan. April Sabangan. April Sapangan. Sabangan. Sabangan. At yung misis niyang maganda. Ayun. Shoutout po sa kanila. Ha? Aiko Melendez. Uy. Biro, wala si Kagawad. Kung nandito lang si Kagawad, magkikamay na naman yon. Ano brother Lito? Wala, namimiss na natin si Kagawad. Ilang araw na pong hindi nagpapakita dito, baka nasa Concepcion. Okay, so yung mga papalitan po natin dito, number 1, timing gear, yung maingay. Ito, timing gear. At pinull out ko na rin sa sigunyal itong timing gear nya. Tapos kampalower. Clutch damper, papalitan natin dahil may kalog na. Ano pa? Kampalower, push rod, papalitan din natin. At itong kanyang balbula dito mga bro, makikita nyo may brungol na dito, may malalim na brungol. Malalim. Yan, palalim na yung dulo ng balbula, isa pa yan isa pa yung nagbibigay ng lagitik yan. Kaya ayusin natin yan, ipapantay ko lang yan, pakikinisin natin. Tapos mga gasket, syempre papalitan natin ng original. At alam nyo ba mga bro, na ang motor ni kabro, ni boss, ay na-overhaul na daw to. Dati nagpalit lang ng spring kick. Kaya hindi na satisfied si boss. Hindi daw nilinisan ng mabuting makina. Sabi niya original pa daw yung nilagay na gasket pero hindi naman daw. Ayun hindi naman, makikita pa rin natin na hindi original. Apple gasket lang to mga bro.
Kaya ang ilalagay natin dito na gasket, original. Sa center gasket, original. Tapos sa black gasket, original din. Papalitan din natin ng clutch oil seal dito. Dahil naglalawa na to, basang-basa na ng langis. Kaya papalitan natin yan. Lahat ng oil seal, sa kick, sprocket, cambio, oil seal, yan, papalitan na rin natin mga kabro. Tapos ito, dadalhin natin, ipapare-check natin yung pagkaka-align ng sigunyal para sigurado pag nagpalit tayo ng timing gear ay hindi agad magagasgas at masisira yung timing gear na ipapalit natin. Mas maganda kung nakabalance at naka-align yung sigunyal natin para maganda yung andar. Okay, let's go. Punta na tayo at unahin muna nating bilhin yung mga dapat na pyesa nitong motor ni Boss from Bataan bago yung motor ni Uncle from Villasis. Yun o, busy. Chinachat na niya yung kapatid niya. Ha? Oh. May time kwan na po tayo, Uncle. Hanggang alas 10 tayo tirabi. Ayos lang. Pero alas 5 uwi na ako. Ayun lang. Mira. Alas 5 uwi ka na? Hindi walang iwanan na. Diyado na naman. Diyado na naman kami ni Brother Joby kaya na. Okay, let's go. Unahin na natin tong from Bataan. A few moments later. Okay, so mga kabro, tapos ko na pong ipa-align yung sigunyal. At yung clutch damper ay papalitan na rin. Natanggal na nila yung damper. At goods pa naman yung housing na bro. Hindi na grinder to, hindi na grinder. Ayun yung clutch, yung cam follower nilalagay na po ni Brother Joby Kianan. Tutok na tutok yung brand ah. Tutok na tutok. Tapos, kompleto na yung pyesa natin. Mga original na gasket. Ayan, oil seal, kompleto na. At assemble na natin to. Okay. So yung issue lang naman nito mga kabro, may parang bakal daw na nagtatamaan kanina, no? Magaspang. So number 1 doon yung timing gear. Yan lang yung nagbibigay ng gaspang, ingay at medyo may halinghing kapag naka-neutral. Yan, timing gear. Susunod na rin natin yung cam follower, push rod. Wala na. Assemble na natin to at isusunod natin yung motor ni Uncle. Uncle, ano palang pangalan ni Kuan, utol mo? Buyet Junior. Si Sir Boyet Junior. Nasa Saudi ko naman. Nasa Saudi Riyadh. Ayun. Shoutout po kay Sir Boyet Junior from Villasis at nasa Saudi Riyadh. Yan. Shoutout po sir. Ito na po yung motor mo. Ibababa na namin itong makina niya. Yan. 1 eternity later. Okay, tapos na po yung isang motor mga kabro. Yung from Bataan. Bataan na bro. Ayun, Bataan. Eto na, buo ko na yung makina mga bro at ilalagay ko na lang yung langis. Siyempre, yung brand natin, Repsol 2050 Rider. Yan. Lagay na lang natin to tapos takpan na natin at ilagay na natin sa chassis. At habang ilalagay nila Brother Lito Velasco, ano ba yan? Cherish each day. Wow! Habang inilalagay nila Brother Lito at Brother Joby Kianan tong makina doon sa chassis, pag naibaba nila yung makinang yon, babaklasin ko na yon. Tapos sila, bahala na sila dito, magkabit doon. Ano bro? Thank you bro. Ang sweet mo naman ka bro. Salamat. Salamat yan Uncle, nagpag-hindi yata siya. Boss, shoutout kay boss, yan, from Bataan at kay misis niya. Nainitan na. Bro, para kapitan. Uy, para kapitan daw. Hindi ko yan, hindi para kagawad. Uy. Nakalagay dyan, madam. At sige, sir, ano kaya? Ano? Spirit. Uy! Espiritu! Bira, ayos. Okay, so tapusin na natin to at ilalagay na nila doon from Bataan. Sunod natin yung from Villasis. Yan kay Uncle. Yan. Yun, tapos na po natin ito mga kabro. Overhaulin na po natin. Ay, overhaulin? Katatapos lang overhaulin na naman bro. Papaanda rin na pala mga kabro. Yan. Makakawin na ng Bataan si boss. Pababa yata yung minor niya. Ayan. Tapos na mga kabro. Smooth. Smooth na yung motor ni boss. Ayan o. Wala na yung lagitik mga kabro.
Okay na. Pwede na pong umuwi. May padlock pa dito. Parang ayaw matakaw tong kwan ni boss. Ano yung nagbabibrate, Brad? Ang butcho, Brad. Butcho-butcho? Ah. Yan. Sunod na natin tong motor ni Uncle from Villasis. Ayan, bali gagastos to ng mga 12 mil. Ayan, papalitan natin ng connecting rod, dalawang sequential bearing, tapos yung dalawang valve spring baliktad. Dalawang valve spring, itatama natin yan mamaya, tapos paparibor pa tayo. Okay, tapos na po ito. Pagpalain kayo ng Panginoon mga bro. Boss, ingat ha. Ingat sa bayahe at kay madam. Ayan. Ayan. Okay, sunod na natin yung motor ng Uncle. Ayan po si Uncle, nainip na. Tamang alas 11 ito, Uncle, no? Huwag kang mainip. Okay, for the final mga bro, ito nung motor naman ni Uncle from Villasis ang isusunod natin doon sa Tiga Bataan. Punasan natin yung camera. Yan, nagpalit tayo ng connecting rod. Ang ginamit natin connecting rod dito ay Makoto budget mill. Tapos Nachi bearing ang ginamit natin dito, Nachi brand na bearing. Tapos budget mill na connecting rod. Goods na rin tong connecting rod na mga bro dahil Japan naman to, Japan made. Yan, good quality na rin yan para sa mga nagtitipid at walang pambili ng original dahil yung original ay nasa 3,000. Yan. Nagpalit din tayo mga kabro ay naglagay pala din tayo ng tanso dito, yung sa neutral indicator. Yan, bumili tayo. Ayun yung mga ibang pyesa, puro original yan mga bro. Original na magneto set, oil seal, mga oil seal sa kick, cambio, sprocket, at original na center gasket, side gasket, black gasket. Nagpalit na rin tayo ng clutch damper mga kabro. Ayan, nagpalit na rin tayo ng clutch damper. So yung clutch damper, hindi na natin ipinantay yung clutch housing sa clutch damper. Ayan, para walang bad effect. Ipinaribor din natin itong kanyang cylinder block na inirepaint nila. Yan, rebore 25 na siya. Yan, 0.25. Ayun yung piston ring niya, yung original. Pang contact point mga kabro. Okay, para hindi tayo gabihin, ay isalpak ko na to. At para hindi masyadong gabihin si Uncle sa pag-uwi. No, Uncle? Brother Lito, kaya ba? Kaya pa yan, bro. At may pakape mamaya na. Ha? May pakape mamaya. Yun, may pakape. Brother Jobe, kaya pa? Siyempre, kahit isa pa. Uy, isa pa daw, bira. Mukhang malakas sila ngayon ah. Sige, sariliin mo na. Yun lang. Okay, assemble ko na to mga bro para matapos na natin. Yan. Woo! Time check, 7:30 na mga kabro. Ayan po, at kinakabit na lang po sa chassis at lahat ng tornilyo na dapat ilagay ay nilalagay na ni Brother Lito at ni Brother Joby Kianan. Overtime na naman po kami ngayong gabing to. Ngayong araw na ito, araw ng Miyerkules. Ayan po si Uncle. Maduputan niyang kailan. Okay, hintayin lang po natin sila para papandarin na po natin tong motor. Shoutout po kay Sir, yung nasa Saudi. Yun. Yan. Hintayin na po natin to para mapandar na natin. Okay mga bro, uwi na po si Uncle. Ingat po Uncle sa pag-uwi. So bali papalitan pa namin yung panggilid niya. I-orderan ko na daw na lang sa Shopee yung panggilid ng 155. Papalitan namin yan. Maingay pa yan mga bro yung panggilid niya. Uncle, ingat ha. Yan. Salamat ah. Ingat Uncle, ingat. Yun. Wala nang ibang daanan dito. Basta diretso lang at Uncle. Tapos adda pa kilo dyan. Pakas di kayo lang. Okay. Panggilid. Nih, nanibago na Uncle sa clutch. Yun. Ayan Uncle, panggilid aja, panggilid. Ayun. Uwi na po si Uncle mga bro. Sa susunod, papalitan natin yung panggilid doon. Dahil wala naman tayong mabibilihan dito, i-order ko na lang sa Shopee. Uwi na po kasi Brother Lito Velasco. Maraming salamat po sa inyong panonood.
At sa susunod, papalitan na lang po natin ng panggilid yon. Okay, maraming salamat. Pagpalain po kayo ng Panginoon mga kabro.